ato sa Republic Square sa State. Kinapang tayo museum gid nila gyud. Ano sa tayo sa may gabi gala-gala. Ini guys, sige na gamit ko pala gas. Dara gid pagi lang ay video na rin pagi. Ito mo gamit lagi na gas. Kunting snow. Tubo. Muna lang gamit. Ambot ani niyang ano nagpalit sa cotton candy. Ano nagpalit ka cotton candy do? Wala. Tag 1,000. Change this one. Ya. No problema. Parang sa iya ha. Na. Tanawa ko yung gloves kay katunga ra nasa akong katunga. Tanawa sa log guys, oh ndot kayo. Wala, nagtatawa sa basi napigit ato. Di ba big square na yan no? There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me, the truth is just too clear to see. You're fighting with the devil on your shoulder, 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 shoulder. And I'm not your enemy, I just wanna get to know ya, know ya. Know ya, know ya. Eyes, you're vacant. I wanna see you in the morning. Wake up when you say hello to the world. I wanna look deep inside what's behind your vacant eyes. Your vacant eyes. Muna ilang. Bunot ka na. Ay kaluwag. Kaluwag. Mo ay kaluwag ko siya. Wala ko niya. Ano namang view? Karan. Padol taning ilang Tower. Big Ben. Big Ben. Tawa-tawa ra gud. Namun ito down. Yang dadon. Namun ito down. Salak-salak ba yun? Op. Sulod sa bulsa. Op. Huling-huli sa kamera. Kita na utan nila. So guys, nami karon sa board. Kasi ikaw na kayo may for 2,250 Armenian. Barato ra siya. Mura rin sa karinderya. Eh yun, ano pa yun siya? Armenian dish yun siya. 250, mga 50 din lang siya. So mga sa guys, kaya mo nito mga sa muna may kaon. Sunya karon ni kalit nagkabugnaw. Ay bugnaw gid kaayo. Mata siya metro kay gusto yung matry sila metro. So nakita namin sila ng metro station, sila metro. Nakasunod din pero wala lang yung sa abon din sa Bawal lang mag-video dito picture.
Nanami 30 minutes from ato sa hostel. Doon na siguro may 30 minutes na lang and goodbye everyone. There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me, the truth is just too clear to see. You're fighting with the devil on your shoulder, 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 shoulder. And I'm not your enemy, I just wanna get to know you. Sabot namin diri sa airport, sa ZVARTNOTS International Airport, diri sa Armenia. ZVARTNOTS International Airport. Yerevan. Diri mi naglingkod sa executive lounge. Na makauna lang. Makauna lang. Makauna lang. May usa ipota na sa imo. What is your name? Immigration. What is your name? Ako Mhalcomb Ruela siya ha? Mhalcomb nagutap. Kailan kompleto? Ah, okay. Wala may experience ako ah. Kita na niya akong visa sa UAE-Armenia visa na. Wala may ibang tanan sa ako ah. Okay. Igo naman ako gikuan. Gihatag tanan sa yaha. Wala na gyud. Tan-aw ra siya. Okay, balik na pala yung Yawan ang glasses visa. ba? Patang-tang ang glasses. Wala ra. Ano to? Lagpas na. Dili magugod kaayo puso ha ang mga turista. So, parang tanaw ni mo, noon kayo wala kay tao. Ano yun? Tao. Wala gid kayo tao Hindi yun. nga kayo. Biting mingawa. Ay, airport nila. Namalit kong alak. Medyo pa. Pwede naman madalangahan carry. Kabalo mo sa akong technique. Mahal na ang alak diri. Times 2, times 3. Ako palit nga tag 1,050. Ako try 2 million din kapin. Mga 2,400. Times 2, times 3. Kung muna palit is dagan niya tag 1,050. Compare na sa Pinas mga 100, 500 and 100 na plus. 100 plus, 120. Ano. Pero kung Dirhams. actual gid na price, Dirhams sa tag 10 na to. nag-G's ra. Dirhams. Ako yung technique na nakuha. Isunod pala ako nito sa bag. Hindi naman maigo. Hindi naman Wala para kayo. magamit. Hindi ako apel pa niya akong jacket. Hindi naman maigo. So, ang gibuhat. Layer siya. Tarawa layer. Mag-all ninyo diya. Mago sa angkol. Nakaday di sa angkol na eh. Tulo ka buhok. Duha ka jacket gisuot. Tapos isa gibit-bit. Kaya pag-check sa x-ray, bawal ang jacket. Pagkatanggal niya, Mago wala na. na nagitaan. Yung instruction kay no jewelry. Ano? Jewelry ba No to? jewelry. No jewelry. So, akong gihubo ka. No, mando ko no. Akong gihubo. Apil akong relo. Gihubo na ako kay no jewelry. At siya doon na akong gidaulan. No jewelry. Not, hindi apil lang yung jewelry. Dili apil tanggal. Dino sa kabalo nga jacket din eh. Maghubo, wala. Wala. Binigay ba yung isang bag bito din ang pan kay Morning sa pizza rin nga Na-flat na itin crust pizza na. Tinkas na. Wala, di na maklaro yung hangin na rin. Pasalubong para ba ito na mo kay 5 days to ay 1 month to. 1 month nga, why? No expiry. No expiry. Ang problema na mo ane, kaya init ba sa'yo eh, pag panos ito din. Ang budget, actually, ang budget is 500 dirhams each. Nasubra pa siya. Grabe kayo, budget sa sunod yun. So balik karon, ang among flight is supposedly 6:55 PM. Nya na delay siya by 20 minutes. Nahimo siyang 7:15. So na kami 2 hours dali mag-chill and relax.